Tarlagueños, my name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. For today's vlog guys, nanimbitahan tayo ng Amcardo Cafe dito sa Barangay San Sebastian, Tarlac City, Tarlac, Geta Road. So kung alam niyo yung Geta Road guys, ito yung bagong pasyalan ngayon dito sa Tarlac City na kung saan ay makikita mo yung mga iba't ibang nagsibukasan na cafe. Isa na nga rito itong Amcardo Cafe. Samahan niyo ako, i-explore natin yung loob ng Amcardo Cafe and excited ko nang pagkita sa inyo guys kung ano ba yung mga foods and drinks na in-offer nila dito. Ito na nga no Tarlagueños, lahat ng serve sa atin ng Amcardo Cafe, yan, lahat ng mga hinahanap nyo sa menu halos nandito na. Meron tayong mga snacks, mga pasta, mga chicken wings, and of course yung kanilang mga rice meal. And ito, mga finger foods, meron din naman sila. Tapos sa kanilang drinks, halos kumpleto rin, meron silang coffee-based and non-coffee-based drinks. Syempre yung mga props and mga fruities natin. Ayan guys, no, tikman muna natin ito kanilang signature Amcardo Affogato. Ayan no Tarlagueños, bago natin tikman yung lahat ng serve sa atin ng Amcardo Cafe, so papakilala ko muna sa inyo kung ano ba yung mga foods and drinks na sinerve nila sa atin. Sa mga signature drinks nila or mga special drinks, meron tayong Cafe Amcardo Hot, Cafe Amcardo Ice, Signature Amcardo Affogato. So kanina binubuhos pa lang yung coffee dito sa Affogato guys, natatakam na ako. Meron din tayong Amcardo Prop, and Strawberries and Cream, Blueberries and Cream, Matcha Prezzo Ice, Coffee Jelly Prop, Mango Graham Prop, and sa mga fruities nila meron tayong Passion Fruit Tea, Green Apple Fruit Tea, Strawberry Fruit Tea. And syempre, hindi mawawala dyan yung mga pasta natin. Meron tayong Pesto Pasta, Italian Carbonara, and sa kanilang mga rice meal, meron tayong Premium Beef Tapa, and of course, isa sa mga favorite natin yung pizza, meron tayong Cheesy Beef Supreme, mga finger foods, meron tayong Clubhouse, Quesadilla, Nachos, and of course guys, yung kanilang mga chicken wings. Meron tayong parmesan, barbecue, buffalo wings, sriracha, and salted egg. halos natikman na natin lahat ng sinerve sa atin ni Amcardo Cafe. Kailangan nyo matikman guys yung kanilang cafe, Amcardo Ice and Hot. Napakasarap. Tapos yung kanilang Affogato. So yung mga inunang tinikman natin mga drinks nila. Tapos yung kanilang Amcardo Prop. So later,
titikman naman natin itong kanilang mga fruit teas and chicken wings. So sa mga drinks nila, masarap i-partner, lalo na pag breakfast. Meron naman din silang premium beef tapa. Perfect na perfect kung ipapartner nyo yung kanilang mga coffee dito sa Amcardo Cafe. Siyempre talaga nyo, di naman tayo papayag na hindi matikman itong mga chicken wings nila. So meron silang mga 5 flavors na sinerve dito. Tikman muna natin itong buffalo wings. Ayun guys, no, tapos na natin tikman lahat yung mga sinerve sa atin ni Amcardo Cafe. Kung gusto nyo pumunta dito, yung pinaka landmark natin, nasa tapat siya ng College of the Holy Spirit. And from SM City Clark, nasa 10 minutes away lang naman itong Amcardo Cafe. Napakaganda ng place. So, nag-food review tayo dito sa may second floor nila. Hindi naman siya nakasarado, so open area pa rin naman siya. So, yung view sa ilalim makikita mo. And sa other side natin, meron silang alfresco dining. Kung ayaw nyo mag-pesto mismo dito sa loob ng Amcardo Cafe. Tapos, marami yan kayo guys, walang problema. Kung may mga special occasions kayo, pwede nyo gawin dito sa Amcardo Cafe. Ma-accommodate nila dito up to 80 packs. Sobrang luwang ng place and talagang napaka-cozy. Ang ganda ng ambience. And yung mga foods, wala akong sabi. So, kailangan nyo tikman itong mga drinks na pinakita ko sa inyo kanina and mga foods. So, lahat to, ito na yung mga best sellers nila. Gusto nyo pumunta rin pala dito, open sila naman dito Sunday, 8 a.m. to 10 p.m. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And huwag nyo kalimutan share ang video to para malaman ng mga ibang Katarlaqueños natin dyan. Itong bagong bukas na cafe dito sa Guetta Road, Barangay San Sebastian, Tarlac City, Tarlac. So sobrang dami na rin yung mga nagsisibukasan ng cafe. Pero ito yung masasabi ko na mas maluwang, mas maraming ma-accommodate na mga customers. So kung gusto nyo yung very spacious and very cozy na place, punta na kayo dito sa Amcardo Cafe. And tikman nyo na yung mga foods and drinks nila. So until our next vlog, South!